Kain na pala, Papa Jimson. Congrats. Ay, late ka naman tayo. Hindi. Alam ko yun eh. Alam mo? Alam ko yun eh. Sa Pwede sa moment na to, tayo tatalo. Ikaw, ako, sasikat. Ay, grabe. Yun ang paniniwala. Yan ang paniniwala ko na mabigyan ng alas ka na ng pinipili kalingap na. So, victory. ng mga kalinga. Victory yan, guys. Ito sa kanya, letter C. Letter C. Letter V, victory. Victory. Siyempre guys, ang akin letter J. J na as in... Okay. Joy. Hindi. J as in J. job. Ayan, no? So, alam mo na yan, Lods. Alam mo, Lods, maswerte yan, Lods, ano? Alin? Maswerte yung angels na mabibigyan. Kasi, ibig sabihin, mabigyan siya ng, mabigyan siya ng mga alas. Marami nangangarap na nakapunta. No? Tapos, napakaswerte talaga, Lods, pag mabigyan siya. Iya. Lods, sa tingin mo kaya? Hindi, Swerte. hindi kaya sa mapunta sa tatlong itlog? Pwede. Ha? Ano yan? Pwede din i-upload? Oo! O yan. Yan. So, sa tingin nyo po, kung ano po ang pulso nyo po, pwede natin pagbutuhan. Yan. Kung sino ano, mag-comment down below po. Comment kayo guys sa baba. Kung letter B o letter C. Ayan. Dito. Paramihan ng votes. Siyempre guys, tanongin natin yung pinakabaligad ng Kalingap Rab. Sino? Sa akin Lods, parang... Letter J. Tripod ba? Tripod. Tripod. Anong hula mo, Lods? Ano, yung mga siguro, yung malapit mag-birthday na, Ayun. yan ang kutob ko. Dapat na mag-birthday. Oo, malapit ng birthday. Oo, raga. Baka letter victory yun. Ha? Victory. Sorry, ano? Malapit na. Malapit na. Oo, raga. Yan lang, hula lang ha. Eh. Gilid. Yung puto, sinot. Sinot po. Oo, raga. Mga kalinga pang going shooting po. Kay Carla at kay Papa Joms. Kain na pala, Papa Jimson. Congrats. Ay, late ka naman tayo. Hindi. Alam ko yun eh. Alam mo? Alam ko yun eh. Sa Davao. Sa Davao. Kumusta pala, Papa Jom? Ang buhay. Ma-order si Carla ng ano, ng tubig ko. Yung acid guard. Oo. Bang ano yun, kuya? Pang para mahimbing yung tulog mo, tapos maraming mga ano, kung acidic ka, pwede. Acidic ka, Papa Jom? Hindi. Hindi, takto lang. Pero mas maganda rito. Oo. Tara. What is that feeling? So feeling so strong. We've got the way to hang on. Can't stop. Struggle. Ay, ang layo. Wala ko yung ano po? Ha? Wala yung ban? Wala din. Struggle. Ha? Segundo na dapat ang vlog, segundo. 15 seconds lang. Di. Ha? Di. Ang premier yan? I can. Sama ka doon sa India. Kuya Ruby. Tapos iwanan ko na doon. Iwan ka doon. Sama ko din si Krista. Kaya ko yan? Ha? Sama ko si Krista. Krista. Si Kalinga, problem. Hindi naman pwede ako ng decision mo. Di ba? Oo. Ayun. Dito? Nagano ka? Kumusta? Ayos lang. Nagbablog ka? Hindi. Hindi. Ngayon mga kalingap dito tayo kay Ate Carla. Nakabol ka? Rodriguez. Tawa ka. Ngiti ka. Ngiti ka lang. Ay, kamukha nga ano. Ano yun? Yung natalo ka ang bilang gobernador. Desiato. Bong Rodriguez. Talo yan, talo. Talo.
Ito yung ano, ito Tayo yung po pala. laban ng Tita CXI, ay CX po, Israel at Sibay po. Dedicated sa sarili sa Ate Saya. Mga kaibigan, inabot na natin. Ang parehas. So, Alin? ito na po yung abang-abang na naman po. Yung mga Ayan po, ongoing shooting po ang Jump Car mga kalingap. Abangan po natin sa ano. Ayan po yung si Kopi. Ito yung dalawang itlog na bugok. Guys, ang driver ako ng Kalinga Prad. 1 week akong mag-drive Nakalive ka? Oo. 1 week ako mag-drive kay Kalinga Prad kasi umuwi si Pure Health ng probinsya. Sa probinsya umuwi si Pure Health. Umuwi si Pure Health sa probinsya guys. Kaya ako ngayon ang kapalit. Ato. Ay, ito po. Sakit pa sa ganito. Oh, kasama ko yung tatlong nabuhan tatlong itlog. Tatlong itlog na hindi nabubugok. Itlog sa'yo. Itlog. Ganda ng bulaklak kaya. Guys, pa-like lang po yung ating live. Ayan po. Si Kopi. Nag-aabang po ng tapos ng shooting ng Jump Car. Malapit. Ayun po mga kalingap, kakatapos lang po ang shooting ng Jump Car. Si dige. Dalawa. Okay na matundagan na Yan po yung payong ni Mr. D. Meron pa ito. Mamimiss mo rin ba ako? Ayun. Ayan po si Gobernador. Ray. Ay. Hindi pa. O sa likod mo daw ito. Ilaw po yan. Light camera. Yan po sila sa doon. Alright. Si Mr. D. Daming suit. Ayun bro. Daming suit. Joe. Wala na ako sa mga kanina, mga kasagat. Kami sa Lungsod ay ano pala ito sa Daig Cabaret Store. Hindi ko sabi so. Nakakita ng artista si si Corales. Si Arjun Alicando. ano? Si Arjun Alicando. Arjun Abrenica. Anjor Arjun Alicando. Alicando. Ang Alfred. kamukha ni Kuya David na pinakapogi. Alfred. Ayun o. Kita ka naman. Salamin na Arjun ang gamit ko. Alfred. Kamukha mo yung yung salamin. Pay ka Arjun Alfred. Grabe ka na. Tayo. Pay ka Alfred. Hello babe. Bakit? Hello. Mas maganda pa ang Jung Queen. Uy, bakit ka? Alfred, Arjun tsaka Frida. Jun Queen. Ha? Jun Queen. Jung Queen. Oh, Jun Queen. Queen at Arjun. Diba? Namiss kita kayo, Its. I can't. Tawa mo na wala. Tawa mo na ako.
Si Milky Way stranded. Stop mic naman ako. Atrasan na. Ay, atrasan tayo. Ay, galit po kami dun sa Inside. maraming salamat po at mga solution pala sa lahat po ng mga nanalo. Sa mga natalo, better luck next time. God bless po. Hanggang dito muna po ang ating videos. At sa mga susunod po natin mga videos na ating panonoodin. Maraming salamat po. Thank you. God bless you all. Ano po tonight? Uy, nakulat. Lat? Nagatak. Nagtanong. Ano yun? Bato-bato. Si Milky Way stranded sa EDSA ay Saan to kayo, Nel? Private resort ka na. Sige, swimming yun ko ah. Ano ba yung pangalan niya? Ganda din dyan. Palalelo. Kalingap si Kopi. Sunod po si Magpapahotang daw. Sige, mayaman kayo. Patangin niyo muna ako. Nakasuko na ako 5 araw yan. Kasugat-sugat ang paa ko kasi nagsimula ako sa Dugungan, wala. San Vicente, sa terminal, wala. Nandun na pala siya sa Alawihaw. Ilang araw po ako naghanap nito. Namakuha Yun ang ko alahi. siya. Bagit mo daw yun. Natampo niya itong ibang Alawihaw. sa bahay namin kasi napako na nga ako. Alawibo. Na ganyan. Lola, huwag sila po siya. Sino naman? Pero ano naman namin, Lola? Kung kayo ang mahala sa akin, Bayaran ko na. ako naman po ang kawawa. Hindi po ako mabayag sa inyo. Mas magaling po ako doon. Alam ko, yung kahit gaano kakagaling, ang hinahanap ko po ang kaharap ko bago ito ting. Huwag niyong pasanin yan, Lola. Hindi yun. Malayo. Hindi nga ni po pwede sir, kahit sino pa tayo, kahit tayo nagpatuloy 10 beses, kahit nangyayamang tayong ilang beses. Lola, magkano po bang binigis yung pera na tapatan ko? Ay, hindi ko na mabilang kasi tuwing maparito. Ito po, Lola. Magkano po yung presyo niyo na dito sa bahay? Hindi po ako nagpe-presyo nito kasi hindi ko po ito ibibigay. Malayo din na po kami na. Lola, 1M. Ay, Papatayan ka po namin ng bahay. gusto ko nga po, yung kausap ko bago yung naging bahay. Tama po ba? Hindi naman po ako kasi... Hindi po, Lola, kasi natama dahil kasi hindi naman niya po na po. mga kalingap sila. Sunod po si Papa John. Kasabay si Carla. Sumusunod pa sa amin dito sa Bagaspas. Ayos pa lang po kayo dapli. Ngingim kasi. Maganda yung mikro. Ay, Dalawa yung tago. ato. Papa John. Ha? Meron pa? Wala na? Kaya na? Oops. Jobs! Nagsasapatos ka?
Nagsasapatos ka, Papa John? Nagchichinilas? Ha?